Good day guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, pag-uusapan natin kung paano ako natuto mag-trade and kung kailan ako nagsimula. And by the way, huwag niyo papansinin itong tigyawat ko, baka ma-distract lang kayo. So medyo distraction siya, nakaka-distract. And yun, nandito ako ngayon sa labas ng unit namin. So ngayon, wala tayo sa harapan ng chart para maiba naman yung ambience natin. Kailangan hindi tayo nasa harapan ng chart. Kailan ba ako natuto mag-trade and naging madali ba ito? Nagsimula ako mag-trade nung mga bandang 15 years old ako. Hindi siya naging madali actually kasi mahaba yung process, and ngayon 17 years old na ako. So nag-aaral pa din naman ako mag-trade and nagte-trade ako. So pinag-aaralan ko din yung US market and at the same time yung local market natin dito sa Pilipinas. So very raw itong video na to so parang simple edit lang para yun nga, maiba naman yung napapanood nyo sa video. Nakaka-distract no? At ayun, kwentuhan time muna tayo ngayon. Nagsimula ako mag-trade nung mga bandang 15 years old ako. So saan ko ba nalaman muna yung trading? Kasi dun kasi pumapasok yung curiosity natin, So mabubulol ako. Dun pumapasok yung curiosity natin sa isang bagay kapag alam mo yung nakakarinig tayo, narinig natin sa mga kaibigan natin, nabasa natin sa Facebook, o kaya naman, aware na talaga tayo sa financial literacy. Pinag-aaralan ko pa lang trading mga bandang 2018. Hindi naman ako naglabas agad ng pera. Siyempre, may virtual portfolio naman tayo, may virtual account para for the sake of experience ng mga beginners. Kapag may magpapalabas ng pera sa inyo, so hindi totoo yun. Talaga bang madali lang matuto ng trading? So ako madali ba? Madali ba yung naging process ko? Mabilis ba? May mentor ba ako o wala? Actually guys, hindi siya naging madali dahil sino ba naman ang beginner na beginner nga syempre madadalian ba yun? Syempre hindi tayo nadalian dahil kung makikita mo lang yung chart, yung mga graph na yan, parang may bid and ask siya, patuloy na gumagalaw yung numbers, ang bilis, tapos nag-iiba-iba yung value. Mahirap talaga, katulad din ako ng mga ibang beginner noon. Ang story niyan kung bakit ako natuto mag-trade and bakit ako nasa finance industry or finance pa, dahil nung grade 9 ako, nag-decide ako na ICT yung kukunin ko. And ngayong grade 11 na ako, medyo nag-iba yung hilig ko, nag-iba yung passion ko. When it comes to passion, ang passion ko na ngayon is business, finance, yung mga trading, about finance talaga siya. And yun nga, yung grade 9 ako, mga 2018, 2019, nag-decide ako na accountancy na lang yung kukunin ko na course ko or strand. Dahil aware na nga ako sa financial literacy, nabibigyan kasi tayo niya ng pre-knowledge about dun sa mga bagay na gusto nating i-explore. Katulad ng yan, pag-i-invest sa mga investment vehicles, sa financial institutions. Nagkakaroon tayo ng curiosity when it comes to that. Fast forward tayo sa 2019. Kasi 2018, pre-knowledge ko pa lang yun about sa trading. 2019, parang dun ako naging interested. Pero hindi nangangahulugan na madali yun kasi gustong-gusto ko nga yung quote na trading is simple but it is not easy. Magkaiba kasi yung simple and easy. So ano bang goal natin sa trading? Nung beginner kasi ako, madami nagsasabi sa akin na buy low, sell high, buy low, sell high. And totoo naman yun dahil syempre, para ka nga kumita, kailangan, kahit saan larangan naman, kailangan. Bibilin mo siya ng mas mababa yung presyo, bibenta mo siya ng mas mataas. Napakasimple nga lang, pero hindi naman ibig sabihin na ganun lang kadali agad. Yung timing, yung entry point, yung exit, yung strategy. So, madami kang pwedeng gawin or i-prepare. Hirap na hirap din ako sa technical analysis dahil yung marami kang dapat aralin Marami kang dapat i-analyze. Hindi lang dun sa mga indicators but at the same time yung trading psychology. Kailangan din may basic fundamentals ka sa economics, yung mga supply and demand kasi yung mga economic activities kasi nga doon pumapasok yung applied economics, yung ina-apply mo sa totoong buhay, yung natututunan mo. Yon 2019 nagbasa na ako ng mga trading books, yung mga basics lang naman. Yung mga technical analysis books, may PDF, may ebook, bago ko matutunan lahat yun, bago mag-gain sa utak ko yun. Kasing hirap din yun. Alam mo yung pag-uwi ko sa school, yung magbabasa ako ng trading books kahit pagod. Alam mo yung mga technical analysis,
tinitignan ko, i-screening ako ng mga crypto, ng mga forex, and at the same time yung stocks. Kapag ka nagsisimula pa lang, ako yung mga bandang 2019 na, and magsisimula tayong mag-observe guys sa market kung ano ba yung mga patterns, yung mga interpretation ng galaw ng market. So kapag ka nagsisimula pa lang, alam niyo madaming nagtatanong na kung ano magandang bilhin na coin. So kasi para sa akin, hindi ayun ang dapat itanong. Ang dapat itanong kung paano matuto sa ganitong bagay. Paano matuto ng technical analysis. Kasi kapag natuto na tayo ng technical analysis, probably malalaman natin kung ano yung magandang coin eh. Malalaman natin kung ano ba yung mga coins na may magandang project in the future. Malalaman natin kung ano yung overvalue and undervalue doon sa mga coins na yun. So yun, magti 3 years na nga ako dito sa trading industry, no? At hindi rin naman naging madali yung journey ko. Sacrifices talaga, yun yung masasabi ko. Dahil kahit pagod ka, magpuput ka ng effort, maglalaan ka ng time para makapagbasa pa rin, para matuto. Nood ka muna sa YouTube. Pag beginner pa lang naman, okay lang naman yan na wala ka munang alam. Pero huwag ka magiging kontento na wala kang alam. So paghihirapan mo din yon, sakripisyo, maglalaan ka ng oras para matutunan mo lahat yung kailangan mong matutunan dito sa trading, yung mga technical analysis, chart patterns, trading psychology. So kailangan mong pag-aralan lahat yon. So walang madaling pera talaga, sa totoo lang. Medyo napahaba na tong video na to, and dito ko na muna tatapusin dahil madami pa tayong tutorial, medyo busy lang sa school. Yung pagpasensyahan nyo na kung ganito to. So lahat naman yan nakukuha sa tiyagaan eh, saka sa paghihirapan mo talaga. No? Magpuport ka ng hard work. And kapag ka gusto mo ng mabilis ang pera, ay magkasino ka na lang, di ba? So yun lang, walang susuko guys. See you on my next vlog. Ingat and God bless us all.